Well, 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 mga kapopong, kumusta? Well, para dito sa video na ito, ay pag-usapan naman natin yung mga specific na mga assistance o mga tulong na posibleng ibigay ng iba't ibang bansa sa atin. Pero para pala sa mga hindi nakakaalam, and also correct me if I'm wrong, ay parang ito yata ang unang beses na super daming representative ng bawat bansa ang dumalaw sa ka-e-elect pa lang na presidente ng Pilipinas. Yes, mga kapopong, this is the first time na parang nag-uuna-unahan ang iba't ibang bansa upang makausap ng personal itong si BBM. Na take note, mga kapopong, ha, hindi pa nag-o-opisina itong si BBM sa Malacanang at nandoon pa rin siya sa kanyang headquarters sa Mandaluyong. Subalit kung super daming iba't ibang bansa ang todo appreciate sa pagkapanalo ni BBM, pero pagdating naman dito sa Pilipinas ay mismong ilang mga kababayan pa natin ang nagbabagsak dito agad dito kay BBM. Pero syempre mas maganda siguro na pag-usapan muna natin itong mga magagandang balita na kahit kayo ay talagang matutuwa sa aking mga ipapakita. Well, para kasi sa mga hindi nakakaalam, ang isa kasi sa mga intentions ng bawat bansang dumalaw ng personal dito kay BBM ay bawat isa sa kanila ay nagbigay ng mga impormasyon dito sa kung papaano ang kanilang bansa ay makakatulong dito sa Pilipinas. Well, kung napanood mo yung ginawa kong video last week, ay paniguradong nalaman mo rin na gusto ng bansang Japan na kumuha pa ng maraming mga Pilipinong magtatrabaho sa Japan during BBM administration. Well, kaya ngayon pa lang, at kung isa ka sa gusto itong magtrabaho sa bansang Japan, ay maghanda ka na ng iyong mga requirements dahil posibleng Pilipinas talaga ang maging priority ng bansang Japan. At kung trabaho para sa mga Pilipino ang isa sa mga bagay na regalo ng Japan dito kay BBM, ay posibleng itong mga ibang bansa namang dumalaw rin kay BBM, ay siguro isang uri naman ito ng international cooperation at bilateral fundings. O sa madaling paliwanag, ay posibleng financial assistance ang itulong ng iba't ibang bansa sa ating under ng administrasyon ni BBM. Pero kung bigla ka naman magtatanong ng, "Wait lang, Teacher Bobong, sinabi mo bang financial assistance? So ibig sabihin ba ay uutang na naman ng Pilipinas?" Actually, good question yan, pero mukhang kailangan mo munang marinig itong aking mga ipapaliwanag. Well, unang-una kasi ay wala naman talagang masama sa pag-utang. Na remember, mga kapopong, ha, na kahit pa ang pinakamayayamang bansa dito sa mundo ay mayroon ring iba't ibang klaseng utang. Anyway, nababalitaan nyo ba yung patungkol sa G20 Summit? Actually, itong meeting na ito ay dinaluhan ng iba't ibang leaders ng bansa na dito nga sa meeting na ito ay pinag-uusapan nila sa kung papaano ang kanilang bansa ay makatulong sa mga bansang higit na nangangailangan o sa kanilang terminology ay mga bansang considered as least developed countries. Pero sabihin man natin ang Pilipinas ay mako-consider nating hindi kasali sa least developed country, pero still ang Pilipinas rin ang recipient ng iba't ibang tulong galing sa iba't ibang bansa. At yung tulong, o specifically yung perang ipapahiram ng bawat bansa sa Pilipinas, ay ito naman yung perang gagamitin for specific projects na syempre mga Pilipino ang makikinabang. Well, tulad na nga ito ng Metro Manila Subway Project na kung hindi ako nagkakamali ay galing sa Japan ang ilan sa malaking perang ipinagpapagawa nitong proyekto na ito, which is tulad rin ng ginagawa ng China dito sa Pilipinas, na sila naman ang nagpondo ng gagawing kaliwadam upang matugunan ang problema sa tubig ng mga taga Metro Manila. Well, dito nga sa impormasyon na ito ay posibleng nagkaroon ka na ng idea sa kung saan nga ba napupunta o ginagamit yung mga perang ipinapahiram ng iba't ibang bansa sa Pilipinas. Subalit ang isa naman sa mga bagay na hindi natin maiiwasan dito ay still marami pa ring mga Pilipino at mga media ang tumutulig sa patungkol sa usaping pag-utang ng ating gobyerno sa ibang bansa na kung hindi ako nagkakamali ay malapit ng maging 13 trillion pesos ang utang ng Pilipinas. Na ang tanong naman dyan ngayon ay makaka-apekto ba yung utang na yan sa paglago ng ekonomiya ng Pilipinas? Actually, kung may idea ka regarding sa subject na economics, ay sigurado akong alam mo rin na ang utang ng Pilipinas at ang GDP ng Pilipinas ay totoong mayroong correlation itong dalawa na ito. Pero upang mas madali niyong maintindihan, ay actually hindi naman ibig sabihin ay mayroong utang ang Pilipinas, ay hindi naman ibig sabihin nito na maghihintay
naghihirap na ng tuluyan ang Pilipinas. Na remember mga kapopong ah, ang GDP ng Pilipinas ng first quarter ng taon na ito ay umakyat ng halos 8.3%, or in short, dito natin malalaman na still lumalaban ang ekonomiya ng Pilipinas kahit mayroon tayong pinagdadaan ng krisis sa mundo. Pero yun nga lang, na dahil naman sa palaging post ng mga kilalang media dito sa Pilipinas patungkol sa utang ng Pilipinas, ay nagkakaroon tuloy ng negatibong dating ito sa mga Pilipinong nakakabasa nito. Most especially para sa mga Pilipinong kokonti lamang ang idea patungkol sa economics. At kung ipinapaliwanag rin sana ng ilang media ang patungkol sa kung ano ang ginagawang hakbang ng ating gobyerno sa pagpapalago ng ekonomiya, ay posibleng mamotivate pa sana ang ilang mga Pilipino na magtrabaho ng mabuti. Well, dito mo talaga malalaman na totoong malaki ang epekto ng media para sa mga tao. Anyway, gusto niyo pa ba ng isang bagong ebidensya? Well, kahapon kasi ay nagpahayag itong si President Duterte na itigil na raw yung pamumulitika at suportahan na lang daw ang magiging bagong administrasyon. Pero alam nyo ba ang ginamit na word o salita o sentence ni President Duterte? Well, ito lang naman ay walang iba kundi to rally behind and support the leaders. Which is itong message naman ni President na ito ay para ito sa bagong administrasyon ni BBM. Pero alam nyo ba ang problema naman sa sinabi ni President na ito? Well, ang ginawa o pinangpopron kasing headline ng ilang media dito sa Pilipinas regarding dito sa sinabi ni President na ito ay yung word na rally behind. Yes mga kapopong, rally behind nga. At syempre kung ang ilang mga Pilipinong walang idea dito sa praise o praisal verb na rally behind, ay posibleng ang maging akala nila ay sinasabi ni President Duterte na mag-rally ang mga Pilipino dito kay BBM. Pero ang tunay naman kasing ibig sabihin nitong rally behind eh, publicly show support. So ibig sabihin ay gusto ni President Duterte na sabihin sa mga Pilipino na suportahan ang magiging bagong administrasyon under ni President Bongbong Marcos. Well, kung wala pa kasing magpapaliwanag nitong mga impormasyon na ito, ay hindi pa ito malalaman ng ilang mga Pilipino. Which is posibleng hindi naman ito ipaliwanag ng ilang media dito sa Pilipinas na ilang medyang halatang halata namang galit dito kay BBM. Anyway, dumako na tayo sa conclusion ng video na ito. Actually, dito sa maigsing video na ito, ay nalaman mong yung patungkol sa usaping pera na itinutulong ng iba't ibang bansa dito sa Pilipinas ay actually napapakinabangan at mapapakinabangan naman talaga ng mga Pilipino. At totoong kung walang magpapaliwanag ng mga ito, ay posibleng manatili sa isipan ng mga Pilipino na yung mga perang galing sa iba't ibang bansa ay kinukurap lamang ng ilang government official dito sa Pilipinas. Na remember mga kapopong ha, matatalino rin mag-audit ang iba't ibang bansa na nagpapahiram ng pera sa Pilipinas tulad ng bansang Japan na sinisigurado ng bansang Japan na mga Pilipino o taong bayan talaga ang makikinabang sa perang ipinapahiram nila dito sa Pilipinas. Well, may point ka naman, di ba? Well, kayo mga kapopong, ano masasabi nyo dito sa video natin ngayon? Well, syempre gusto ko malaman yan, so i-comment lang yan sa baba. Ito ay aking babasahin ng personal at pupusuan. At syempre kung may nalaman o natutunan ka sa video, ito ay mag-subscribe ka naman. At nandito na yung inyong mga shoutouts. At kayo rin mga kapopong, kung gusto nyo rin magpa-shoutout o mag-request ng video, ay i-comment lang yan sa baba. At muli ito yung teacher, Popong na nagsasabing, Te Amo!